What's up mga katropa? Welcome back again sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-like, share, subscribe, then click the notification bell para ma-update ka kung may bago akong upload. So for today's video guys, is tuturuan ko kayo kung paano ba gumawa ng outro o end screen. Kung gustong malaman, just keep on watching. So for today's tutorial is gagawa tayo ngayon ng outro. So first, punta muna tayo sa may intro maker. So kung wala pa kayong intro maker, so i-download nyo to. Then punta tayo sa may outro. So yan, madaming choices ng templates dito. So pili lang tayo ng isa. So yan, ito. So na-download ko na to. Then sisave na natin siya. Then pag na-save na natin siya guys, punta na tayo sa may PICSART. Then click nyo lang yung stickers. So yan. Then search nyo yung Facebook, Instagram, Twitter logo. So ito, pili lang tayo ng isa. So yan. Then ika-crop lang natin yan. O, ipa-place lang natin. So move lang natin. So yan. Medyo okay na yan. Then save na natin. Hintayin lang natin mag-save. So pag na-save na guys, next punta tayo sa may INSHOT. So dito tayo mag-edit ng outro natin. So yan, sa video, new, then yung video. So yan. Yung gagawin lang natin, i-copy lang natin. Yan, i-copy lang natin siya. Then next step guys is iti-trim natin yung video. It should be 20 minutes. So ang outro is dapat mga 20 minutes lang. So yan, trim lang natin. Then after yan, lagyan natin ng text. So yan, thanks for watching. Thanks for watching. So yan lang guys, ganito lang gawin nyo. Kayong bahala kung anong gusto nyong font na ilalagay nyo. So yan, i-fix lang natin. So i-end na hanggang dulo. So yan. Then ilagay lang natin dito sa taas, pinakataas. Yan. Yan, i-fix lang natin. So yan. Then maglagay tayo ng animation. So yan, in and out. And maglagay rin ulit tayo ng text, more videos. So i-adjust lang natin hanggang dulo. So i-fix lang natin ulit parang kanina. So ganyan lang guys, very basic lang. So move lang natin, then animation ulit, in and out. So yan. So pag okay na guys, so next step naman is maglalagay tayo ng ating social media accounts. So yan, Robs Sarmiento. So yan, ilagay lang natin dun sa may icon, tatabi lang natin. So yan, dapat tapat siya guys. So ganun rin, i-slide natin hanggang end, hanggang dulo. Repeat the same process. So yan, ganun rin. So yan, kinapi ko lang. Then mag-insert tayo ng music. So ito, Paradise by Iskon. Then after nyan,
maglalagay tayo ng effects. So yan. Pag okay na guys, so punta tayo sa effects. So yan, adjust na natin. So thank you guys for watching, and don't forget to like and subscribe to my channel. I hope you learn in this video. See you again guys in my next vlog.